What's up mga kapatid? Nagbabalik na naman tayo sa ating PC build serie at nandito sa tabi natin ang pinakamura kong na-build na PC worth under 28,000 to 30,000 pesos. Baka gusto mo ng mura. Ito na yung murang sagot. And kung napapansin nyo rin, nandito tayo ngayon sa outdoor. Yes guys, outdoor dahil wala tayo sa ating gaming room. So medyo mainit at pinagpapawisan na ako. At guys, itong PC build na to guys, outdoor din ito ginawa. Dito rin. Kaya talagang kakaibang PC build ito. At itong PC na to mga kapatid natin is a subscriber build. Actually, hindi siya basta-basta subscriber mga dahil ito ay pamangkin ko ang gagamit at medyo tight yung budget ng kanilang parents, pero ang gusto nila, it's good for gaming, online class, at the same time, magamit din ng parents pagdating sa office. So, nandito yung mga gagamit ng PC na ito, guys. Ito, itong magkapatid na to. Lapit. Ayan, si Uno at si Dos. So, guys, ayan sila. Kaway kayo. Ayan. So, ito na yung PC ninyo. So, tara. Alam ko, excited na kayo. Gusto nyo ba akong samahan? Ibubuin natin to. Let's go! So ngayon, nakita nyo naman, playable dito yung Valorant. Nvidia Reflex, low latency. Naka-on dito yung on plus boost. Tapos dito naman sa ating graphics quality, syempre nilow lang natin lahat. So ilan nga ba yung makukuha nating FPS dito? So try natin mag deathmatch. So guys, ang minimum na FPS na nakukuha natin dito guys is 260
maximize natin is stay 50 sa ganitong settings. Not bad na, di ba? So yun, napanood nyo naman yung ating mga game benchmarking at yung ating PC build. So again mga kap, it's 28,000 lang yan to 30,000 pesos. Diba guys? Nagawa na niya yung mga game na mga uso ngayon or yung mga sikat na game ngayon. So hindi ka na mabibitin in a low graphics. So ano masasabi nyo sa PC nyo? Maganda po. Maganda? Yung totoo? Maganda. Excited ka na gamitin? Oh, 'di ba? Yan na yung PC nyo. Iuwi na nyo siya ng province. 'Di ba? Ayan, sila yung mga gagamit, guys. So sabi ko, in the future, pa nagkaroon sila ng budget, tsaka na lang i-upgrade ng i-upgrade. Ang importante is nagagamit na siya for now. And if ever naman na ayaw nila i-upgrade, good na rin tong PC na to para sa mga bata talaga, 'di ba? No? Masaya ka na ba sa games? Opo. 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 So, puntaan naman natin yung verdict ko sa PC build na to, yung final thought ko. Bibilisan ko na rin to dahil ako'y naiinitan na. Mahirap pa lang mag-outdoor shoot. So, bakit Ryzen 5 4500 yung aking ginamit? So, again, mga kapatid, good na good ang 4000 series or the 4500 AMD Ryzen 5 sa mga tight yung budget pero gusto ng mas maraming cores and threads pagdating sa ating processor. Dahil alam naman natin na ang 5000 series sobrang may kamahalan talaga, lalong-lalo na kung ikaw ay tight budget, gusto mo ng high specs, talagang hindi mo kakayanin. So, nandyan si Ryzen 5 4500. Yan ang sagot, guys, kung budget pero pang malupitan. And pagdating naman sa GPU, yung napili ko, guys, is 1050 Ti. Guys, yan na lang talaga yung marirecommend kong best budget GPU ngayon na kayang masabayan or malaro yung mga gusto ninyong laro kahit sa low settings or hanggang mid settings. Kayang-kaya niyan. Actually, the ultra settings, kayang-kaya pa rin yan, pero mabibitin na ng bahagya. Ang maganda pa dito sa budget na to, kahit ito ay 30,000 pesos or 28,000 pesos budget PC build, guys, naka 16GB of RAM ito at naka SSD at may hard drive pa. Kung titingnan natin yung kanyang aesthetic, diba? Budget na budget. Pero guys, magugulat ka na lang, kayang-kaya na itong sabayan yung mga ginagawa mo. So, again, mga kapatid natin, pagdating sa tight ang budget, recommended ko na mas unahin ninyo ang performance kesa ang appearance. So overall ko mga kapatid natin, again, this budget is super recommended. Para sa akin, again guys, di-disclaimer ko lang, kaya ito yung mga napili kong specs dito is my own opinion lang. So again, mga kap, kung meron din kayong opinion, pwede nyo i-comment dyan sa baba. Babasahin yan ni Boss Lucio. So kung gusto nyo pa makakita ng mga gatong PC build serye, guys, alam nyo na, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung malita bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. I'm Luis D. Arteves, aka Boss Lucio. Init! Happy streaming!